tuloy po kayo sa Tech na Tito at ngayon ating quick tip ay kung paano gumawa ng bootable USB para makapag-install tayo ng Windows 11 sa ating computer. So, pinapayagan naman tayo ni Microsoft na gumawa ng ating sariling bootable USB installer. So mga kailangan natin dito ay isang minimum na 8GB USB flash drive. Kailangan din natin ng internet connection upang ma-download ang mga installation files. Para makuha ang mga tools na kailangan natin, pumunta lamang dito sa webpage na ito, microsoft.com/n-us/software-download/Windows 11. Ayan, meron itong Windows 11 Installation Assistant. Ito ang pwede natin gamitin upang makapag-install tayo sa PC na may existing Windows installation. Ang balak natin gawin ngayon ay gumawa ng Windows 11 Installation Media para makapag-install tayo ng Windows 11 mula sa USB. So para magawa natin yon, kailangan muna nating i-download ang Create Windows 11 Installation Media. I-download nito ang Media Creation Tool. So mangyayari dito is papayagan tayo ng tool na to na gumawa ng ating sariling installer sa USB. So, kailangan lang natin piliin ang mga tamang settings. So, wala naman tayong papalitan. Ang language naman natin ay English United States at ang edition natin ay Windows 11. Okay? So, iwan lang natin naka-default. Pindutin natin ang next. Tapos, piliin natin kung anong media yung gagamitin natin. Sa kaso natin, gagamit tayo ng USB flash drive. Pwede rin kasi na mag-download tayo ng ISO or ISO file na pwede natin gamitin para mag-burn sa DVD kung gumagamit pa tayo ng optical media. Sa case natin, ang USB flash drive ang pipiliin natin at kailangan at least 8GB ang laki nito. So meron na tayong may nakasaksak na tayo sa ating PC, USB flash drive. So piliin lang natin to. At pag-click natin ng next ay magsisimula na ang downloading progress. So medyo malaki itong i-download ng computer natin. Ang ISO file ng Windows 11 ay mga nasa 5.1 gigabytes. So medyo kailangan ng pasensya kung medyo mabagal ang ating internet. Dahil nasa Pilipinas tayo, ay kailangan natin maghintay ng kaunti. Recommended din natin na gumamit ng USB flash drive na may USB 3 upang mapabilis ang data transfer mula sa ating computer papunta sa USB drive and vice versa. Lalo na kapag nag-i-install na tayo sa ating target Windows machine. So kanina nakita natin na natapos na ang pag-download ng ISO file, verify ng tool ang ating downloaded installer files at ngayon ay kinokopya na ng tool ang installation files papunta sa ating thumb drive. So hintayin lang natin ulit. Ayan, tapos na makopya sa ating thumb drive or USB flash drive ang installation files ng Windows 11. So pag click natin ng finish, may cleanup lang na gagawin ang Windows 11 Installation Media Creation Tool at okay na ang ating thumb drive. So kung titingnan natin sa Explorer, ito ang ating ginawang bootable Windows 11 installer sa ating USB flash drive. So ayan, gamit ito, makakapag-install na tayo ng Windows 11 sa target computer natin. So yun lamang, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!